Narito na ang mga nagbabagang balita. Dalagita, nalunod sa ilog sa Tublay, Benguet. Bangkay ng lalaking nalunod sa Abra, nahanap na. Habagat, umiiral at nakakaapekto pa rin sa malaking bahagi ng bansa. Dalawang kaso ng COVID-19 Delta variant naitala sa Nueva Ecija. Vaccination sa mga senior citizen ng Candon City umusad na. University of Baguio, saludo sa kanilang mga estudyanteng Olympian. Taxable ba ang premyong natatanggap ng mga atleta? Alamin sa Ikaw at ang Batas. Student visual artist, bida na sa social media, nakakatulong pa sa pamilya sa gitna ng pandemya. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Isang dalagitang pinaghahanap ngayon matapos malunod sa Tublay, Benguet. Sa Abra, isang lalaki ang patay matapos anurin sa ilog. Magbabalita si Charles Limon. 4 na araw nang pinaghahanap ng mga otoridad ang 14 anyos na si Desiree sa Asintual River sa Tublay, Benguet. Nalunod ito noong Sabado habang kalakasan ng ulan dahil sa habagat. Nadulas daw siya habang naglalakad sa gilid ng ilog. Kasama po niya yung kapatid niya na si Angel na kasalukuyang naglalakad sila sa gilid ng along the Asin River. Nadulas po yung si Desiree at nahulog po doon sa Asin River. Doon po nagsimula na siya po ay dahil doon sa lakas ng Agos, kaya po siya tuloy-tuloy na nawala doon sa naanod po. Agad nagsagawa ng search and rescue operation ang BFP at PNP Tublay para hanapin si Desiree. Pero bigo sila. Pumunta ulit yung mga kasamahan natin, mga inline agencies ng dito sa LGU Tublay. Kasamahan po nila yung mga barangay officials doon sa Tuwel. Tapos yung lahat po yung mga kababayan nila doon sa Tuwel. Sila po yung mga tumutulong sa paghahanap. Sa kasalukuyan po, medyo kumunti yung tubig sa ilog. Kaya I hope medyo bumaba. Baka doon na nila makikita yung biktima po. Sinusuyod ngayon ang buong kahabaan ng ilog ng Asin. Aabot hanggang sa Sablan, Benguet ang kanilang paghahanap. Dahil sa pangyayari, na-trauma ang kapatid nito. Pinapaasikaso na ni Mayor Armando Lauro ng Tublay ang agarang tulong sa pamilya ng biktima. Umaasa naman ang pamilya na mahahanap agad ang katawan nito. Natagpuan naman sa dalampasigan ng Santa Ilocos Sur ang lalaking naunang ibinalitang nalunod sa San Juan Abra. Nakilala itong si Joseph Luis Barbosa, 28 anyos mula sa San Juan Abra. Nauna nang ibinalita sa mga otoridad ang pagkalunod nito noong Lunes. Tinangay ng malakas na agos ng tubig ang biktima. Makalipas ang isang araw, nakita ang katawan nito. Agad kinilala ng mga kaanak ang biktima at agad inuwi ang bangkay nito sa kanilang bahay. Pinaganap din sa San Juan Abra si Jomar Torquesa, 27 anyos mula sa San Juan Abra. Inanod ito sa ilog ng barangay Abualan. Huli itong nakitang nakasuot ng stripes na damit at black na shorts. Sa tala ng Office of Civil Defense Cordillera, papalo na sa 3 insidente ng pagkalunod ang naitala sa rehiyon sa kasagsagan ng habagat. Pinapayuhan ang lahat na mag-ingat.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Umiiral pa rin ang habagat sa malaking bahagi ng Luzon, kaya't pinapayuhan ang publiko na mag-ingat. Magbabalita si Mary Joy Alvarez. Halos isang buwan nang nakararanas ng pag-uulan ang mga taga-Pangasinan. Ang ilan sa mga residente ng Alaminos, Pangasinan ay apektado na. Nangangamba po kung patuloy na umuulan, ay baka mabaha itong sa amin kasi mababa doon sa malapit sa tulay namin. Kaya yung mga tao hindi sila makakapunta sa agad sa bayan para mamili ng mga kailangan nila. Ayon sa Pag-asa, posible pang magtagalang pag-uulan dulot ng southwest monsoon o habagat. Sa ngayon, binabantayan ang kilos ng Bagyong Goryo na nasa hilagang silangan ng Batanes. Nangangamba rin ang ilan sa residente ng Bayambang Pangasinan sa perwisyong maidudulot ng patuloy na pag-uulan sa kanilang hanap buhay. Siyempre natatakot din sa ganitong panahon kung may dating na bagyo, nagdadasal, ganun. Yung pananim lang ang inaayos namin kasi farmers kami, ganun lang. Kaninang umaga, muling naglabas ng General Flood Advisory sa Region 1. Makararanas ng katamtaman hanggang malakas na pag-ulan ang mga lalawigan ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Naglabas naman ng Gale Warning Advisory ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Dahil dito, pinapayuhan ng mga mangingisda na huwag munang pumalaot sa dagat. Iba yung pag-iingat at paghahanda ang kailangan para matiyak ang kaligtasan. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines. Nakapasok na rin ang Delta variant sa lalawigan ng Nueva Ecija. Hinigpitan na ang pagbabantay sa mga checkpoint. Magbabalita si John Ren Tabora. 15 checkpoint ang nakatakdang buksan sa lalawigan ng Nueva Ecija simula Biyernes hanggang Agosto 20, 2021. Sir, we will be utilizing 368 personnel, 2 ships, 184 each ship, sir. And, Total of? total of 368 personnel, sir. Ito ay matapos kumpirmahin ni Nueva Ecija Governor Aurelio Umali ang 2 kaso ng COVID-19 Delta variant sa bayan ng Talavera at San Leonardo. At siya po ay kinuna ng data. Doon po natin napag-alaman na kumpleto na yung kanyang isolation, pero ganun pa man, in-isolate pa rin po natin pagdating dito sa atin. Pareho po sila. At natapos na po yung kanilang isolation. Ayon sa Nueva Ecija IATF, tanging may mga negative antigen results, vaccine card, RT-PCR at mga APOR o authorized persons outside residence lamang ang makatatawid sa border checkpoint. Binigyan din naman ni Governor Umali na mas pahigpitin ang pagbabantay sa mga border para sa mga papasok at lalabas ng lalawigan. Base sa huling tala ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija, mayroong 883 total deaths, 12,252 total recovered cases at 558 total active cases. Mananatili pa rin ang buong lalawigan sa ilalim ng Modified General Community Quarantine o MGCQ. John Tabor para sa Luzon Headlines. Hinigpitan na rin ang pagbabantay sa mga bayan ng Ilocos Norte. Suspendido muna ang pagpapapasok sa mga overseas Filipino workers at mga locally stranded individuals. Magbabalita si Riza Urbina. Doble ingat ngayon si Nika dahil sa banta ng COVID-19 sa Batac City, Ilocos Norte. Malapit na siyang manganak. Pinangangambahan niya ang Delta variant na sinasabing nakapasok na rin sa lalawigan. Siyempre narigat ate kasi kasoya. Katang ECQ, katang buntis na pay, narigat nga rumwar, kaya narigat makisalamuhati sa baling nga tao kasi hamumat amo, digijay kasal salamuham infected dagam ka dito virusen. Kaya gapotang umat nga tayo, case tayon, siyempre dapat ka precaution tayo, dapat ka adakam lahat dito balay, lalo ka as pregnant, mapapanag magpa-check up sa hospital. Kaya hindi pwede may sa pagrigatan na ate kasi no, ada ka sa hospital kat aduti
nga may case ide hospital itata. Kaya narigat no baka hama mo di kaabay mo kat adati infected gayon sa nati virus. Alinsunod sa Executive Order 14621 na inilabas ni Governor Matthew Marcos Manotoc at EO 2021-034 na inilabas naman ni Mayor Albert D. Chua. Isinailalim ang Batac City sa Localized Enhanced Community Quarantine kahapon dahil sa patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19. 451 ang naitalang kaso ng COVID-19 sa Batac City. Ayon sa anunsyo ng pamahalaang lungsod, lilimithan sa isa kada household ang maaaring lumabas para bumili ng pangunahing pangangailangan. Pinagbabawalan pa ring lumabas ang mga buntis gaya ni Nika, mga may iniindang sakit at mga may edad 18 pababa at 65 pataas sa lugar. Katuwang naman ng PNP Batac City, nagsagawa na rin ang lungsod ng border control at barangay checkpoints. Ipinatutupad ang 9 p.m. hanggang 4 a.m. na curfew sa lungsod. Bagamat limitado ang kilos, ipagpapatuloy pa rin ang pagbabakuna sa nasabing lugar. Ure adulat ti bangag nga tawag nan tao nga rumrumalat nga handa nga sumusunod yung protocol sa pinakangata sumunod ng tapno malesan dati cases na dito Ilocos. And then, kasi buntis, sana makapag-anak kami lang normally ita, hospital nga safe, nga hanga ma-infected virus. Thank you. Sa ngayon, nasa ECQ ang Lawag City, Batac City at Pagudpod. Hinigpitan na rin ang pagpapasok sa mga bayan ng Bacara, Badok, Pinili at Burgos. Nasa General Community Quarantine with heightened restrictions ang 4 habang nasa MECQ ang iba pang bayan ng Ilocos Norte. Epektibo ang mga quarantine status na ito hanggang 15 ng Agosto. Pansamantala namang sinuspende ang pagtanggap sa mga returning overseas Filipino workers o OFW at locally stranded individuals o LSI sa lalawigan ng Ilocos Norte. Epektibo ang suspensyon kahapon hanggang 15 ng Agosto. Sa ngayon, nasa 3,657 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong lalawigan ng Ilocos Norte. Riza Urbina, para sa Luzon Headlines. Sa Candon City, Ilocos Sur, umusad na ang pagbabakuna sa mga senior citizen kontra sa COVID-19. Ang buong detalye sa report ni Charmy Bosque. Tuloy-tuloy pa rin ang COVID-19 vaccine rollout dito sa syudad ng Candon, kung saan ito pa rin ang isa sa prioridad ng lokal na gobyerno. Ayon kay OSCA Head Mike Carino, Janssen vaccine pa rin ang naibabakuna kung saan eksklusibo ito sa mga senior citizen, ganun din sa mga individual na may comorbidities. Kada ito Janssen, 1 dose laeng apo. No nabakunaan kanti dato Janssenan, umanayan da yen apo. Ikanda kayo tumuti certification nga basing ID nga da kayo nabakunaan dahil ito iti kasla lisensya yung mabalin na yung rumah dito'y ngapan iti sa pasabaling nga lugar dito'y ayan tayo dito Ilocos apo. Aniya, mandato ni Dr. Narciso Ramos sa kaniya na tuloy niyang hikayatin ang mga kapwa niya senior citizen na magpabakuna lalo na't 1 dose lang ang Janssen vaccine. Ngunit ayon kay Dr. Ramos, kahit anong brand ng bakuna ay epektibo kaya wala dapat ipag-alala. We grab this opportunity at bakuna tayo, kanina senior citizen tayo. Uray no walk-in, basta as long as senior citizen, no basit schedule me, no dagtagat, bakuna tayo. As kunada, i-grab tayo ito opportunity. Especially kung pinagtutudo, kami matagayat yung sudan uray din tayo, matutubanta. So nakita ang dani kat bigat ipinag bakuna iti senior citizen. Tanong at that time na gawin hindi malo, tanong at matikman. So thank you and I hope this rest bakuna ang tutulay hingga na mga latang the herd immunity. At least 80% di kunan ni Apo Mayor tayo, so the head in
natin po yung program. Kasi tayo po implementor tayo lang. So, aramato tayo lang, responder, kan kadto mga protocol na. Samantala, ipinapaalala din ng City Health Office ang importansya ng pagbabakuna laban sa COVID-19 at para may proteksyon sa presensya ng Delta variant dito sa bansa. Mula dito sa siyudad ng Canduan, Charmy Bosque para sa Luzon Headline. University of Baguio, saludo sa kanilang mga estudyanteng Olympian. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes from ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Tagumpay ang ilang araw na pagsasagawa ng blood donation drive sa Ilocos Norte. Ang kwento hatid ni Claudine Lagundino. Bilang paggunita sa World Blood Donor Day, simula pa noong June 14, inilunsad ng Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ang Give Blood and Keep the World Beating. Dagsa ang mga nag-donate ng dugo. Labis ang tuwa ng mga bumuo ng blood donation drive, lalo na't malaki ang maitutulong nito para matiyak na may sapat na supply. Thus, we thank our stakeholders and partners in sustaining our blood bank. To the health team tirelessly working, to the loved ones anxiously waiting, and to the patient desperate to recover, to them, your blood means everything. It will go a long way as you have given someone a lifeline, just at the right time. Every blood donor is a lifesaver indeed. We sincerely appreciate all your efforts and we promise to continue this selfless advocacy to help those people of Pasukin who are in need of blood. Ang mobile blood donation ay nakarating na sa mga barangay ng 8 bayan sa probinsya. The primary aim of the recruitment seminar is to boost their confidence and trust in taking part of this act. We are maximizing the use of social media as platform of information drive. Makita tayo di jay, dagiti importansya ken benepisyo ti panagdonar dilara. As a matter of fact, we do not only help San Nicoleños, but we also help other people from the different municipalities. Apila nila sa publiko, sana ay dumami pa ang mag-donate ng dugo para mas marami ang matulungan. Claudine Lagundino para sa Luzon Headlines. Saludo ang mga opisyal ng University of Baguio sa kanilang mga estudyante na sumabak at sumasabak sa Tokyo Olympics. Kinumpirma ng pamilya Bautista na magbibigay sila ng 1 milyong piso para kay Nestle Petesio. Magbabalita si Charles Limon. Walang mapagsidlan ng tuwa ang mga opisyal ng University of Baguio. Dito nag-aral ang mga boksingerong sumabak sa Tokyo Olympics. Kinabibilangan ito ni Umir Marshall, Carlo Paalam, Nesty Petesio at Irish Magno. First of all, we want to congratulate all our Olympians in Tokyo. They've actually been in contact with Coach Alan and some of the other staff and coaches here in UB. I've been messaging some of them and they've been gracious enough to reply. So they're doing well naman, no? It's their first Olympic experience, so very exciting. I mean, for us here in Baguio, but I'm sure for them, they're also very nervous. Also, it's very nice to know that they're already guaranteed medals. But I think these athletes are very competitive and they're not satisfied with just the bronze. Dream come true din ang pagkamit ng medalya ng mga pambato ng Pilipinas sa Olympics. Pangarap kasi ito ng founder ng universidad, si Dr. Fernando Bautista. This is one of the dreams of the founders of University of Baguio. Tatay Nanding and Nanay Rosa were always caring and generous individuals, but Lolo's dream was always to have an Olympic medalist, and I think now he has 3, no? And it's a very proud moment for us, especially in Baguio. And of course, they're always welcome. They'll always have a home in Baguio, hindi lang house and lot, no? But I think when they arrive, they will have a testimonial lunch or dinner, and I'm sure the city will provide them a motorcade. I think it will be a very nice homecoming and very excited to have them back. Tiniyak naman ng pamantasan na suportado nila ang bawat pag-usad ng kanilang mga student athletes sa pagkamit ng kanilang tagumpay sa palakasan at pati sa academics. Just to make it clear, no, UB training had nothing to do with their success.
they were already training, considering training in Baguio, and University of Baguio offered them a scholarship so that they could study while they were training. And yun nga, through proximity and through our interactions, we've gotten close to them, and I think they consider us a place that they're welcome. Coach Alan and his team work with the teachers to help the students comply with any requirements. But make no mistake, no, these are student athletes. They still have to do these requirements, and imagine their hard work and determination to accomplish their sporting events and their school requirements. It's very difficult, but they still manage to do it. So, yeah, that if there's any help here from UB, it's basically from the coach and his staff and the understanding of their teachers. Bukas, sasabak ulit sa laban si Umir Marcial laban sa pambato ng Japan at si Carlo Paalam. Una nang nasungkit ni Nesty Petesio ang silver medal sa Women's Featherweight Division. Para sa mga taga-UB, siya pa rin ang gold medalist kahit natalo siya sa pambato ng Japan. Honestly, we saw it that Nesty really have won that third round, which is the deciding round. But, well, if they gave it to us, Japan will also say, bakit ganun, di ba? So, well, that's sports. The values of sportsmanship and then discipline and the value of acceptance is always been inculcated to these athletes. Taga-UB din si Bong Pascual. Siya ang kaisa-isang Pinoy na nagsisilbing basketball referee sa Tokyo Olympics. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. The athletes they have different... Ang tanong ngayon, yung mga reward na binibigay kay Heidelin Diaz, ito ba ay taxable or not? Under our present laws, no, rewards for competitions in athletics are taxable unless specifically provided for by the law granting the incentive. So, si Diaz nakatanggap ng 10 million from government, additional 10 million, so that's 20 million. 10 million galing kay Ramon Ang, 10 million galing kay Manny Pangilinan, 3 million coming from the President's Social Fund, another 3 million coming from the LGU of Zamboanga, totaling more or less 50 million pesos. And based on the law, ang mga reward money na ito ay taxable whether coming from public or private sources. So that ang tax na yan ay nag-a-amount ng 6% of the total monetary price. So if we will compute yung 50 million pesos na reward times 6%, ayun po ay i-withhold ng gobyerno doon sa reward money na ibibigay sa Olympian. Parang walang patawad ang gobyerno kahit nagdala ng honor ang ating Olympic medalist, tinatax pa rin ng ating gobyerno yan. Ano ang instance na pwedeng neto ang matanggap ng ating Olympic medal bet? The only two instances na pwede niyang maging neto ang kanyang reward is one, kung yung donor ang mag-shoulder ng kanyang tax liability. So, kung ipapasa mo sa donor at pumayag yung donor, then neto ang matatanggap niya. Yung pangalawang instance is when there is a specific law na nagsasabi na lahat ng reward ng ating Olympic medalist or lahat ng reward na binibigay sa mga athlete natin ay tax exempt. Unfortunately, at this time, there is no law in the Philippines na nagbibigay ng tax exemption sa mga nananalong atleta natin.
So, under the present circumstances, the reward money of DIAS is taxable and liable to a minimum of 6% of the total amount of prizes. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, student visual artist, bida na sa social media, nakatulong pa sa pamilya sa gitna ng pandemya. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders. We turn houses into homes. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Dahil sa hirap ng buhay dulot ng pandemya, hangad ng isang student visual artist na makatulong sa kanyang pamilya. Sa panong paraan, alamin sa kwento ni Ana Marinas. Visual artist ang civil engineering student na si Eunice. Dahil sa pandemya, gumawa siya ng paraan para makatulong sa pamilya. Sa kanyang Facebook, ikwinento niya na tumatanggap siya ng commission artworks. It also started last year po nung unang pag-under po ng ECQ, ng quarantine. Since wala po kasing ibang way na para matulungan ko po yung dad ko sa paghahanap buhay. Maybe this way po, mas matulungan ko siya sa pag-accept ng commissions. Realistic, creative, at talaga nga namang ginamitan ng puso ang mga obra na inspirado raw ng kanyang mga hinahangaang alagad ng sining. I used to say Van Gogh
Vincent van Gogh, Picasso, or Ivana Vesevic, which is truly not they inspires me to paint naman and draw, but what inspires me to paint now is my emotions and feelings po, because I've been through a lot of things I don't even talk about rin. And the only way for me to let it out and voice it out and share my feelings, emotions, and thoughts is through painting and drawing, which is safer for me kasi which is safer for me, I think, kasi hindi po natin alam, baka meron ding mga iba dyan na nakaka-relate din po sa mga pains ko, which is with the same circumstances po. Para sa mga kapwa-artist, ayon kay Eunice, ituloy lang daw ang paglikha at gamitin ang social media para ito'y may bahagi. Ana Marinas, para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.